morning mga sano. Papunta po tayo ngayon sa Maribago Blue Water. So drive-thru muna tayo para sa breakfast natin. Tsaka kasama ko tong wife ko, tsaka itong si Kapitan Tomba, Adan Lazaro, itong sundalo na Awol. So maya-maya magpaalam tayo sa Blue Water kung pwede ba natin silang i-vlog. Stay tuned mga sir. So, kumusta na ang order ko? Kompleto na? Okay, it's okay. So, ayun, tapos na sana yung, nakuha na sana namin yung order namin. Kaso yung toy ng anak ko nakalimutan. Baka magwala pa doon mga sano. So, antayin natin. So, ito na mga sano, nakapili na kami ng toys. Miss, kuha naman turtle. So, turtle yung ginawa ng anak ko. Babe. Sige, bye-bye. Thank you. So, mga sano, quick breakfast na muna tayo bago tayo pumunta sa event. Dito na tayo sa parking na Maribago Blue Water. With Kapitan Tumba. You okay? Lalo daw siya. Mommy, I'm done. Yes, done. So, stay put mga sano. So, nagpa-register to ang ano ko, Little Soldier. Yes, what? Ayan, trick or treat mga sano. Yan yung bata ko, si Swat, si Sanong maliit. Ayan, naka-Swat si Sanong. Hi babe. Hello. Dito pa rin yan sa Maribago Blue Water. Si baby Swat ko. Baby Swat. Hi babe. It's hot. Is it hot babe? Yun. Babe. Oh, go babe. Okay babe, that's enough babe. Okay, go. Oh, there's a lot. Oh, next stop. Next stop, babe. There's a lot. What is it? Show me. What is that? What did you get? What did you get? There's a lot. Oh my God, Joshua. Ayan, so tuloy pa rin yung trick or treat sa mga bata. Ayan. So we just finished the first stop. There's a lot, babe. Yeah. Is it heavy? Marius? Is it heavy? No? Here. Oh, wait, babe. Just wait.
Yun! Yun! Oh, go, babe. Say thank you, babe. Okay, enough, sir. Okay, that's enough. It's full. Come on. Okay, come on, babe. Yeah. There's a lot. You go, babe. This is the third stop. There you go. Say thank you. Eh, last sa room na gid sila. Okay, come here, ha. Okay, come here, uy. So it's finished. It's done, babe. Thumbs up. Show your. No, we're done. So ayun, tapos na yung trick or treat dito sa Maribago Blue Water. So thank you mga sa.